mo kayo matanong. Ako na yung sniper. Ako na, Brad. Nagana ko sa nagkatama. Wala. Nandiyan na po. Palabuhan ko na po. Ay, katag. Ay, sabi. Kumisay. Bakit? Eh. Lungi ako. Wala man. Hindi ko mid. Bawal niyo. Ano sa ilang tawag? Hindi na. Alis mo na. Mid na. Ilang ko ilang eh. Ilang alaw. Deman. Gano'n na. Gano'n ka sana. Uy, yaw na. Pintada. Taro. Brother, ano yung wala? Para mo sa tree. Yan o. Tree. Gidag! Ganda! Okay na. Yan o yan. Siguro ka, Mark. Hindi pa nakarugap. Dinadap pa nakalap. Hindi na mo. Okay, nagpapalit ko muna ito. Bid! Tulungan niya ako. Ina! Borot! Nakawal siya. Ay, no? Ibrani ko yan, labi, ano yan? Bilit! Parang, diyan ka na. Ay, di po sa likod ko pala na, yung natago ni Brado. Ay, gagawin. Sa may kwenta. Inayos na! Masya na? Pero pa kayo sa gilid. Barman yan. Ipag mo ba? Kagalang gaya. Ano naman? Ito, sa ipag. Ano may video ah? Nawat mo ito. Pinaw. Araw, narapatan na. Hirap! Eh naman! Arto! Ginawa ano kita mo? Ayan! Pero kung kumira dapat yan. Romeo! Robos! Okay? Ayun eh. Patahan na. Diyan na. Robos! Okay, yaw na salitan ito. Dog! Dito, ulo! Dito mo dyan! Dito! Ano ka na? Puta ka, di ko na yung nagsabog so ayo. Mag-ibati yan na ayos na. Diyan ka na mo. Yan na! Nice one. Supa! Yan yung galo Bombay na galo! Yakan ka! Hindi na! Sidat na! Bas na no! Ano ba dyan ang galo? Parang isidap. Isidap! Parang isidap! Mata! Sige, daro ka! Ikot mo daro! Dawag! Masin ito! Bantayin ito! Matay ka malikot lang! Bantayan niya! Hindi ka magsinig mo na ito! Kita ka dito! Ikaw magsinig din mo! Yan na! Iba! Abang ito dapat, talikutan na dapat, diyan ka, dapat magagitaw. Huwag dyan! Kasi kung ay tinutong iwater, man, tayo, sisipot. Ngayon, sisipot dyan lang. Diyan mo na tumarayo. Ngayon, dyan, luway sa nagpalit na. Ngayon, dyan, ay, kabangan siya na ito mo. Ngayon, ako na naman na ito. Ilang. Pilit. Nice one. Lord, hindi mo kilala.
Ito lang. Kaya po, isip ko nga. Bibigyan daw, dahil lang po. Bibigyan niya. Ano mo yan? Bigyan ka po. Bigyan ka. Okay na. Bigyan. Bigyan. Kinadago na mga plan. Ang sa C4. Brad, C4, Brad. Ayan sa mo. Sige. Ayun. Sige, ako na siya nakakabuli ang straight ang ayun. Sige, sige. Let's na. Brad, sige na, Brad. Sige, sige. Let's na, Brad. Hindi ka mga ayun ka, no? Let's na, Brad. Sige, sige. Next, sa pala. Sige, go. Go! Biba. Dapat ng bigla. Gusto lipat naman kita eh. Oo, lipat naman. Pero lugaw lang. Hindi may mag-smoke. Hindi may mag-smoke. Dapat yung bigla. Oh! Oh, yun na lang! Sabi mo ba? Nakatago! Ito. Nagkakala pa namin ng isa bayan. Nakatago na. Sabi na. Likod. Ano pa na? Likod! Likod. Kaya pala. Wala sa bilat. Ano doon chip o kaya? Dito ka po ka na dito Facebook ko. Ano ka bang may? Lagyan! Dikit mo sa pang mo. Wala ka lahat ng pang mo. Oo, lagyan. Sige ka. Yan o. Dali po gaw. Dali mo na katawa ko pagbaba mo. See the bridge. See the park. Yeah, bridge na lang ito. Park na, naman mo. Langay ako, langay. Hindi pa kapako. Baka tabi-limit. Maglat na ako. Natadyakan mo dap. Ako ang Martin. Uy, yun na sa bintana. Sige, lang mo dap. Wala na pala na. Okay? Oo. Uy na. Di ba tama ko rin? Uy na. Ano ka kayang hide daan? From zone. Sige, ito matagi. Basta siya ni. Hindi mo nga pinagkakagi. Ikaw na lang yung gantya. Nagsasabi ka na. Lapitan na pa sa mga agyan, ha? Nagsisigil sa mga mabubukas sa nagalan yan. Kaya na, abang mo naman, yun ang mga agyan. Kapag yung mga agyan to, yun naman, ay, Mabila ko. Pag nawin siya, nakalipas na yan. Gawin na ulit dito. Puta, nag-gilik ko na nga. Nasang doon nag-gilik. Nag-recon. Putang daya, nag-recon. Rupa. Hindi na naman.
Lantadap, lantadap! Yung sabi, maliti ka namin, gabi. Yan na, sa window, yan na window. Baba, Mike, yan sa likod mo. Likod mo, Mike. Okay, yan na baba. Buka, lantadap, lagay yung lantadap, baba mo na. Arot. Ito kaya nga, S1. Ito tama, Jelly King nga. Laro na ako. Ay. Kapit. Unyo sa logo. Pag-ibig nyo. Ayaw na siya. Marikol ito, Brad. Marikol. Bantayan mo ito. Bakul-bakul. Marikol. Wala kang ikol. Wala ka ba? Ano ba? Pagyan na lang, pagyan na doon. Next one. Wala. Ay, wow. Pagyan pa yun. Ano? Sunod-sunod ang tapos, ikubot ka. Nagawas ko nga, puta kanina ba? Ay, window! Marunong. Ano kita nga bro? Tawag. Kasi lang kita. Ano? Ano puro daw po? Ano mga sadado eh? Puro daw. Siyempre, never is like that. Maka taon. Ay, dapat yan doon. Nagkakal mo lang yung hindi mo ba? Dapat ko mapil. Karadi, karadi, Hmm? Yak na tayo. Ang gusto
Ayun na, ulit din ako. Naghintay ka ba? Yan ako. Baka naman dito, brother, naging... Water kita gabos, water. Water mo nagtagabos, alam mo. Water yan, Kung ito kung pinanood kontra at naluto ng ay, dito ba ka? Naman man yung kumain. No? Ay, yan. Ba't magkakain? Ano, ano, mabit na. So, sa ano, sa kadili. Pasya na daw. Galing mo, wala ka rin. Wala rin ito ba daan? Ano mo, matibay lang. Hindi pa nga nidat na yun. Para, ano po sa training ko sa mga... Ano po lang yun? Water! Wala, sige. Kang! Lumay. Bukas na! Puta ka nga, hip ka nga. Dila, Buwas. Wala, duwa nung duwa. Tabang. Puta, malibulay pa nga ito. Ano? Sarap. Hindi po na, ano? Doon sa bridge na, isa water. Kaya doon. Sumigat sa kaya. Puta ka. Ay, di po tawag siya. Nakabangan na yun. Yung nga, nainabang ang isa. Ay, inak-shoot! Uy! Inak sa kamot! Inak! Isa pa tayo. Suman, Dre. Inak, wait. Sabit ka na. Ang bawas na pag-betting yung ako. Okay na. Wala.
Yan, dala kami kami. Yan, ayan po. Nagiging kami dyan sa bridge. Dali, dali na. Okay. Yan lang po. Wala lang si Takin. Pero wala ka kita ni Isa. Ay, di po, pag nakukita ko na yung ID yung kailangan ko na yan na. Usap ko yung dilig na yung gamutin mo sa ko. Tapos na, ayan na. Yan na din po. Let's go back. Buka mo gawin! Buka eh,
Ay, naman. Likod. Kaya nga, pag pili na ako. Why not go to Bulan? Ay, di ko pa tayo. Wala, hindi. Kaya break din! Basta ka na eh! Kaya, coordinator. Bakit yan? So, paano ka? So, paano? Kahit naman. Eh, malayo. Yung na, ikaw na. Wala pala. Wala pala. Bi. Ano? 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 Oo, anak. Teka na ito. Hindi ka nila. Oy! Nice one. Ilang berapa? Awan, kira-kira awan, kamu. Good. Very good. Kaya ako nalulunod na may kaya Maabangan ako nga sa ano, video na. Guys, ko pinangkayaan ay
Bawas. Pagkaisipin na isang rin, kita rin. Kaya nga, ito yung mga kalak. Bang! Ganun, right pay na. Ha? Bang. Ay! Ganun ka pa din ba? Hindi na tayo ng motor, bibiglaan.
Ano, tutor? Tutor? Pati na ba? Ano, tulungan mo na sa kami. Palang ka, una, ito kasi kang bunga.
Para gabo ka puto. Pero puto na kapalar. Dahil madadaya na. Pag na kayo, madaya. Yung madadaya ko sa tao. Kasi mo, bawat sa ano, hindi ang bubo. Para ito mo nga, talaga pasaraw. Ikaw ulang-ulang ka, ano?
Baby,
Walang pwede oh. Kaya pala nagkakalit ko rin. Nagtitinda kasi rin. Ay, nagba- Ampo. Ayan. Kung ano nakawin na rin din. Hello. Nakatawa ko lang. Nakakawin ko namin. Pinigyan yan.
First search mo. Ano yun na daw naman?
Sige. Kumalo to. Ika na ba? Iyo.
Wala ko nila. Diyan yung malaki ko mo yun.
DJ. It's not.
Uy, hindi. Nagmati ka mo. Ay, kuya.
Nagamit ka daw, oy. Saan ka ba? Kurado na nga sila dyan. Nero, meso. Nero,
naman na kaya ang gito. Dito sa operation. Yung sa tao nga kapag ito sa oo, talagang may disgrasya sa pag-ibento pa. Pag nagpapasulyo yun, dati. Nagpaparang muna. Ano yan na, naulo. So, nagkapulyo. Hindi ko nila pag-ibento. Makuha man ang pag-ibento. Masama akong katabi. Antay niya ang bibis na ibabaw. Antay niya ang bibis na ibabaw. Nagbabal ka mong later na ano? Ako punban? Nagbagal ka mong shirt ako punban? Nagbagal ka mong shirt ako punban? Saan niya niya binakali? Saan niya binakali? Ano yung military? Nakalagbakal ng military? Ito ang binakali ko. Nasa ikaw niya yung military. Nung ako, pigitin na niya, inform ako. Sila sa military na kanya. Military, na-try ka. Ano sa day, pwede ang military ko, pwede. Tawad. Sabi ka may isa. May pwede mo may isa. Ano mo na so, siya man nagpatulog sa atin, dapat siguro, lalo sa kahit lang. Kaya pag-program sa maklase, sa mga music ko, sa mga hapon. Siyempre, ano yung binuho ka? Ano ba? Ano sa lang? Tapos siya magsasakit ng mga parang dahil ano itong kaya ng kanila. Kaya nakakasakit. Lagyan mo na din ano, ipabalik sa ano ba na, so sa liyo ka. Sa division ng pagkakapon, ay gawa ito, ako dyan. Ngayon, bakit siya nakakabon dito sa tato niya. Bago ito ba, para gano'n? Yeah, hindi ko na alam ang pag-asa niya.
nga nagpadala sa video. No? Doon makapadala na ako. Uli. Wala akong piso.
Ay, naran yun. Yung mga tawag mo, ito na rin ako kasi ini pisir, kurang, sa sunay, may katay kurang, yan. Ay, yan na kurang, ito ko yun. Nalibas mo na bagakal. Makanya kau beli kait. Bisa masuk. Walau yang terlalu. Guys, yang hari ini. Ubah yang ada aku maksud. Ano pati galas? Ako pa sa imo. Ako gani. Utang pamutini ko. Magana ka ba? Ano ba ka? Ay, boxing. Boxing. Boxing ani. Yan yan. Ay, mo tatawag na. So, anak ko din sa ako. Pili ko ito nagkatawag sila ko nito ako. Tatawag ko dito. Sino mo pa sa ako lang. Alam mo, ako doon gamit ko na. Okay. Ipuping ay, ako na may ako tagbiya kaya yun itong looping ay ito ko kaya. Sino ko nito kaya hindi siya ito ko yun. Mata bubula. Kaya nagkatasto ako ngayog ka. Ito ko na ito Ada yang mau tahu saya. Saya punya kalau saya internet sama saya punya. Ini apa? Itu namanya nama. Tahu saya Dana. Baru turun naik, tahu turun naik. Lagi papat bas. Itu sama di warti.
Kadua-dua ka, Shanghai, saan? Kadua-dua kaya. Nakagan makawal ko mo kayo. Tagalog, siya. Kadyo. Ako. Ano? Mapatulog ko lang kung paano ang binayo. Wala, pinangayon ko lang ang grabe. Oo nga, wala po pala na. Ano ba siya? Wala yung ayos. Kapit usuaryo. Kapit usuaryo po yung tingin. Ito mong nagbawa yun. Pero pa nga ito kaya. Sinungkang ko nga ni Erso. Grabe naman siya. Hindi pakita. Hindi ka mag-ingay, sayop ka. Mabawag ka kasi. Hindi ka nagpapagay din sila nga nito. So sila na isipili mo taga sa nito. So ayun nag-aray mo. Sa rubak na nakapagay mo na. Nakaputin mo natin. Sa ito. Saan tayo magkakada? Kumusta ka? Kumusta na si Pat? Doon si. Kumusta na si Pat? Hindi mo lang gad. Hindi mo lang gad. Kasadayan ka naman ng lugar niya. Buka namin ayaw na din. Ayaw kayo. Siguro ang nagtatak. Dapat gulo-gulo ko ako tutulungan mo kahit yung mga baka doon sa mga tutulungan mo kasi di ka alam po. Hindi ko siya dipili pinsa ko na kahit ito. Ulat ka. Kaya lang ako sa laro. Kaya lang ako sa laro.
yun, dumuon, dumuon. Si ano, si Teka nga, yun yung nakalaki. Shampoo. Pinatake. Shampoo. Pareho. Okay, dapat 2-4. Ano, shampoo na ano, Yadik. Okay, okay po. Okay po. Okay po. Okay po. Pangit na ganang araw ko, ah. Motor, siko naman tama ko. Ay, tama ko. Ano ba yun? Dahil bakit ito karbo ko na sa bayan? Ayo. Secret. May armor. May armor. Iya, bukan penuh. Yok, mau kau yok, mau ano ka? Kung ito Lord, wala. Ha? Ha? Wala ka mo. Oh, wala si Mike. Di na ni Jermaine. Gusto ko. Ay, ni Jermaine, second na yan. Lagi ko lagi pagdunong ko. Ikaw rin ako si Jermaine. Dia ka pala si Jermaine. Sugod mo nga yun. Ano ako ya? Ako ya po tahan niya rin ako Jermaine. Ano mo? Pero nadaw po bakit si Jermaine kung saan ba? Kung sa Marabas talaga di. Nadaw po ba Jermaine? Ako nakakait mo din po ko. Ano pa na ang
kahit. Pilas ko lang Tama na. Tama na. Di marami. Ano po? Ano? Di marami. Yun. Wala. Say, wala. Hindi ko man talaga ginagamit. Hindi, mga pagkakas hindi ko na hello. Say, wala ka rin nagpapara ka doon na yung mga ensayo na grade 10. Ano ba ako right na? Now. Siyempre, madam sa inyo. Ano ba ako din na wala? Ano ang ngayon? Ngayon, kahit barukan, ano na? Gana lugo. Dahil na pagkita yung mga ito dalawa. Tas pa ano ang ngayon? Pagkakaroon gusto ko magpulat ng lugat. Talong na, di ba dito? Ay, no, ulit. Dito daw, babae. Dito, kaya nito daw ang barukan. Nata, bumati ko din ano. Pero ba ito? Makalo yun ako. Hindi mo na ako para hindi ako magplano yung mga restang ito. Natin na naman. Ito mo talaga po, dali siya tayo. Kung hindi mo kumalit ka, mali ang baka. Ay, ba? Okay, ito. Kaya ko na. Ano lang, count na. Yung hindi mo pala mamago. Mubit siya to. Mubit ka? Hindi mo pala mo. Maria, balik. Bingo. Basta. Pero about ano? Ano ko nga ni? Pero ako, ako. Kita ko nag-uho, pintigyan ay. Ang busy. Balik na ako. Yo. Ya. Kita binigyan na Okay na bubukas. Wala. buwan. Yan na. Rahmat. Yung nga dyan na ako. Dahil na sa dahil hindi na bubukas sa to. Okay. Diyan sa baba, yan sa baba.
Ba't ikaw ang tama? Bakit ka mo? Ah! Ganito na ikaw kamali. Ha? Ganun di pulya? Ganun di pulya?
Dalawa pa rin naman guys. Ano, hindi, yung capital. Hindi na ganun. Yung capital. Tapos feeling ko, minsan zero, yung zero. Pero ala pa.
Ah, ito. Capital.
Ako na sa
Food. Asin mo kami siya. Nakakayo. Kaya ka mo may photo dito. Ito lang.
mango niya. 2.5. Iya. Inom mo, isa po, mo. Brooklyn ang para Brooklyn Asian Park. Takbo mo naman pala yung chicken. Open. Before. Eh, manigalan. Doon.
Parang kita ba? Ha? Ano ka pala? Hindi daw. Ano ba? Yeah. Ano ba ito, friend? Ano? Ano na? Bibi. Ano yung i-print mo na? Picture mo. Tapos, download mo
1-1 nga eh. Ako PNG, PDF frame. Tumagla ka, oh. Dito. Oo. Ang naman wala na, bako ng pages. Bako yan, oh. Ano yung Okay, mayroon bawa. pages, oh. Sali. Utok. Yun yan, eh. One ka na. Bakit yan? Wala na ako ba? Gawin na. Pili, ano. Hindi ako. Yan na, gan na. Ano? Marami sila ka. Ano mo yan? High quality ka. Ay. Property. Yung pangkat baby ng kit ng ano, picture. Bakit kilaw ka ng picture? Nagwayas. Puta ka! Puta ka! Shit!
Wait. Dalawa ko na ba yung ayun. Pero yung photo game ng video. Ito tayo mag-aaral. Mabrano, laminate mo kayo niya. Oh, so, dapat. Wala na yan. May tingin ko lang.
Nakakawat niya. Puta, mura kwarto sa yun.
Ay! Oy! Ewan ko ba ang ating niya ito? Pero sistema nila dito na nga ito. Budget. Ayan, budget. Fuck! Galit ka na niya kagaray. Kung madalas ang kalaban ng gusto. Ugat na garo. Sino ko
Kata ko ay so yun yan. Ano mo na? Hindi kaya mo yung nakakulog ng pero ano ba tayo man hindi ka parang printer pa. Sa pisna. So, kunya, kasi tingnan yung nilunan mo. Bako na kunya ito, bako na ano mo makaraman ka ba? Ano, dahil ko sa nali ko sa ano, sa Facebook page. May Oo, nataba ko na ganyan. Kaya, ano, sa call sila nagbase. So, nakala. may kaya ba ka nag-apply na? Oo, marami dyan pala. Oo. So, magkano ako? May komando Facebook page ko lang. Kaya rin ito, pero ito kaya ka rin. Hindi pero nalalabas. Ayo, dami yan. Iba man ito, page ka mga nag-apply. Yan, so, Mga maka-apply. Ano yung komando? follow yung so, Alam na baga ang ito ko pag ang tarong page. Kaya ka nagpapalay. Ganda niya. Pero pag mapigla like, pag may post din ka, halo sa timeline mo. dito na ako tayo na yung mga yan. Ito na gawin mo. Hiling mo yan, bakit yan? Ining ka mo siya. Nakala mo tayo. Ilay ka dahil nagpaparalawa sa Dito na ako nabasa, tama ka namin nabasa. sa araw sa direkta ka. Pag-araw delikado din yung kasama sa doon. Tapos man na sumunod sa araw mo, alay nga ang nasa bulan ay then direkta sa doon. Pero ito mga agency, ang depende yan magdeklara na muna yung sa
bangka, napalit sa ito mo sa kanila, naraman ko ang kaya sa may kota. Kunin ko mga bas-bas at mechanic speed mga kitao. Mga biyayang balitis na tamang pare mga makakaasin talaga lang. Yung mga basta ilot ka makalunat ka ramas na tapang pala. Makarong ka. Pag pinabilo mo sa hindi, trapin mo sa mga pag pinabilo mo, yan, ito ay pag maintindihan sa inyo. Nagkaro-karo ka, gano'ng motor. Kaya sabi ko, maharap ka. Nahulog, sabi ko sa'yo mo, nahulog nga yan sa nahilig mo na yan na yung ito, skyway dyan sa Taguig. Ang kaawang baga. Nahulog doon. Ito din ang maramahan talaga. Ang marahoton na, di nahulog baga ito ba? Una, bagkatagpado mo. Itong pagkawak sa picture na ito. May sa pinikaran lang ako. Alam ko ba nabit sa dingding bagong taas mo? Nahulog dyan. Okay na yun. Ano? Dito galing gano'n. Okay, nasarangan nga paano ano ba gano'n. Sarang ngayon, pasiriring sa ngayon, pasiriring ka sa Bulacan, pasiriring ka sa Batangas, pabikul ka. Sarang ngayon. Okay, kaya ginibuhan nila sa iwan tinang sa baba, iwan tinang sa tahaw, iwan tinang sa tahaw. Kaya hindi ba ilo kung baranggaan. Kaya hindi bulit yun ang pagkakaya ng po. Ayan na, yan is Kevin na yan. Basta ang pinakahalang ko doon, walang kawang talaga. Tapos walang kawang pambarang din niya na maarap ka rin doon. Sobrang kaabas ka ba? Tapos may kaya na pag-aragay, umaga baga. Pag-aragay ka ito, walo ka na. Pero managadan, duwa, tulong may araw kayo. Tulong rin dito. Nakul na stage. Oo. Yan pa, naragyan talaga ka. Nag-step kang nag-project kaya, siyempre, nangalig ko na rin ang parang natin. Teka lang, makalig din dito mo ito, ano? Skyway. Skyway, tapos talaga talaga. Hindi, pag expressway na to Tiga po, lang ako na sa dito daw, 450. Kaya mga motor na sa DTV, ito, sabihin yung mga tollgate, magana ko yung bayaran. Pag magagay ka dyan, may bayan. Hindi, kung pag-galing mo, nakadalit ka dyan, nakadalit ka naman. Matakot kung ka, may pulis dyan, may... Ba't hindi ka naman? Hindi mo pa sanay niyo. Kinakatungan pa, nandiyan dyan sa ilalang ng pampuan. Ang ganyan, hindi ba gano'n, kasi rin yung Bulacan. Hindi sa Batangas. Sa dyan, sinunod sa Batangas. May nahulugan dito ba? Parang may itong bus na ito. Hindi, ito pala. Ano sabi, ito mga bus na ito, dahil ito mga DSS. Ano mga naigibo ka ito? Itong bus na ito, duman mo may kung duman ng mga sa kurap mga sa sistema natin. Ano nangyari itong mga bus na ito? Ano nangyari sa akin? Pinilitan lang, ang pangarang ito dati, pero bill 5,000, binibong Bulacan Express, pero ang hindi sa dito, yung nangyari. Paano itong mga historikan sa mga nakaurong kong driver kahit sa atin. Yan ang mga kumpanya ng gamba. Halos. Dito man lang kami sa Dirica, mga duwang pamilya. Ay, na. Ay, itong bill 5,000. Sa Bulacan. Office one. Ano yan? Maganda ko na yun. Nakukuraan kapitan.
Ano mo ni kahit siguro kung saan. Kasi mo nga, gusto ko yung mura. Open man daw. Ano ko naman yung Kung nalayo kayo na galing ka. yan po, ulitin ka. Ito. Magaling na yung beat. Dito ko na siguro, kasi ko lang ito. Bumat sa tiwag dito, bumat ka, wala ko pala dito. Makumpito mo itong gold ba na? Makumpito ko na nagkamang ka. Kaya mo. Kaya mo. Ito ko na. Ayun na sa ito, kita. Ito, Hindi ko na pwede ito. Ano nga din, kaya
Bago mo yan. Talaga talaga po nag-apply lang. Ang yan yung ginawa niya ito kasi hindi na naman nakaging trabaho wala. Ang itong trabaho niya ay ito. Ay, kaya ito. Kasi na kanya niya. Oo, ito yung matalapan niya ba na yun? Kaya ano na yan, yung piniro na piniro niya. Pagbuang ko lang ito, talaga tayo dumakta. Nag-arte na anak na niya. Nag-arte na anak na niya. Nakapanagaan na niya. Ito pa yung magagamit. Kasi hindi naman nila ano yan. Ay, yung mga dapat ako naman na di ako tanda. Kaya pag-ibig ko, nakakita ko mga hindi mo tao pa mo talagang bahay sa dulo na magkakaroon na talaga ang tao kasi nung panahon mo, yung mga garaba mo, yan naman ang mga nag-apply sa army. Tayo na nakakalood sa IPS. Striker ka pa. Turo na talaga naman.
Hindi na, hindi. Bago daw ko yung pag namanhit. Itin ko yung tayo. Itin na ilitrat ko. Kanya ano tayo. Iparwa na. Buwan.
Papa.
Ito mo yung pasok. Hindi mo ba tayo yung sige?
Video mo na po ngayon. Hoy! Iya. Sige po doon.
O, pinsan to. Online na ako. Kukuha ng balik. Ano? Hallelujah. Hindi na po ko ibuli ng mga sa kung buti ka pa yung nagkaroon nagaran na iribe ang iribe. Maura ko kayo ito, iki ba kayo ito? Okay. Hindi ko nito siya may kapagkatong sila, no? Sino siya? Huwag ka muna yung tahan, please, sa dekat sila po. Ako pa nga, Tron. Yo, huwag mo nung... Wala naman ito. Balik pa, isa. At yung may buhay, lahat ng buhay, Lord, family, Nakapali talaga ang ayaw. Ay, di ba?
Oo, tama yan o. Oo. Yan na naman, next na naman, next naman. Ano mo ba ito? Seven.
Naman ba sa tigok na yun? Ikaw, doon na rin palitan dito mo lang ang gano'n. Ayun pa na lang. May bago na sila. Ayun na lang. Yan yung isang sa picture.
Ay! Oh, tinupos yun sa room. Pala ako.
Ayun, si Power. Ayun, ayun. Woo! Okay. Ganun pa pala kami. Punta ka. Tama! Opo. Magkano?
Oh, PSG. Yes, yes.
Okay, huwag na ka. Huwag ka na. Huwag na. Ano natin, hindi na nakapasama. Ay, nagigiboy. Uli yan. Uli na yung umasabi. Gawa na kami. Ay, di, aludo sa puro. May wait yun. Masilipin na nga kasi. Yun mo. Yun ang cake. Boy. Ang lundo. Ay, papalitan ko. Pinik. Gato.
Sisi ako daw, di ko ito pinagawakan. Guro mo ako. Maring buka ito ba yung pangalan mo ka? Bilalit. Ako mga buka ako. Ano yung wala kang ibumakaw? Ano yung ligo? Kami na rito, ang kumin. Lagi ko ba ini? Baka ulit, yung tanggap na naman. Ligo kita. May din, no? Din yung yung content niya. Hindi, ano to eh, kung kalso. Kaya ako naura ko kung magtawag dito sa buong yung adventure ni Sine. Ano naman naman siya. Gimana?
Then, Yes. we have to do that. Hey, boy. Ano? Okay. Password. Royal ano? We have to do that. Oo, dyan, Ton. Kitchen. Hindi ko na ito. Mura, uwi mo ako. Buong gusto mo ba rin eh? Kung ba? Pak. Hindi naman yung i-approve. Hindi po ako. Utang ina. Ay! Malala. Utang na ayip kayo. Wala po. Sorry, Papa. Wala na, wala. Ayun ko lang. Hindi kaya baka kapag sabihin mo, you,
Movie night Sa kanila na ako nakapala ako. Pero natin yun. Mati mo, at sila rin yan, di ko ito. Damay, yun! Huwag mo ka namin, yun. Ilimen. Ito ka na yan, di ko ito naman. Bye. Ninyo ako. Ako ninyo ako. Hindi ba ay, patigil ako. Ako na naman, please naman. Ito na, Zumbi. Boy, palit ka kita boy, yes, tinggal. Kuya niya, diktin na ako na tol. Uy, kawara ng badina. Hindi ka boy. Ay, putang ina. Oy! Puta mo naman nga yun. Uy! Uy! Putang ba't na ako? Bilangan eh, ito ko ay ito mo. Hindi ka. Ano po sa kayong mga pinimalahan? Pak? Pinili mo yung pak? O, nilabot ko din.
Uy! Ikaw. Wala pa? Uy! Hindi na, Hindi. Sagot ginawa yung boy. Ay, sarado. Puro rot, dito. Uy! Uy, puta nga rin. Uy! Uy, puta na ito. Wala ba? Hindi, nag-iisip kayo. Uy, puta ka! Ay, Lord. No. Ah, puta ka! Alam ka, di ba? Nakag-glitch dito. Hindi, medyo. Puta ka na! Maganda naman siya na ito. Bakay siya. Ano yan? Dumuro. Good, buo. Putang ina lang mo.
buduro. Asan buduro yung job? Sana ba ako? Sana ka ba ako? Maganda to. Bunga na biyo. Okay ba? Maybe Baba. Kailangan si Mary ba ba Di ko na direktan. Reparol, ne? Ne, reparol. Ako, lang si Ruby. Okay. From 9. Okay. Ano? Password. Stairs. Ano? Lord. Dahan. Yung nanay mo na ba ganun, no? Anong ba kami? Parang masubigay buto ng account. Sabihin mo na sana, bawal man. Dito nga yung ko. Siya dito. Dito na rin. Wala ako. Dito na, ano kung
Sarap na. Hindi, pati lang ako. Hindi, bawat ito. Ano to? Yes, dito ka. Ano uli na din? Wala, ikit na lang. Okay, okay. Ano ba? Oh. Alam mo naman. Alam mo naman. Kaya ikaw. Uy, sininibigan. Ano mo naman? Kaya kung kasi English mo Ito. Ay, yung pala like yun. Ano mo? Level 9. 11. Cartoon. Ito na to. Pero maliit na lalaki. Hello? Ibo, ibo naman yun eh. Nakon. Di mo ka lang na Bubuangat na bisipin! Oo, nagsinigiran. Kasi baby! Sa palyo ka pa eh! Bumba. Doon! Doon! Talat. Di mo mapupunta. So, paano na nga nito, Ton? Lupalitan ninyo. Ton? Uy, bumba! Bobo. Siguro gagabil ko. Ano yun? Kaya ako. Yan. Ano lang ang pinagigilip ko? Puta mo na si baby. Yes, go. Bumba. Bakit? Punta kayo
Ayaw mong bigrawsan! Buhay! Hahaha. Ano ako daw, man? Ako daw, man. Paano kaya ang ganyan? Yes, ka. Paano kaya? Yun yung mabalik ko pala. Yun. Sige. Sige. Ako na, kuya. Pasak ka mo. Ito ka na yun. Sabi lang, labis ko. Ako mga yan. Gigigan ka nga niya. Bukang Dad na. Luwang ganito na isa-isa. Dua-dua. Nakabaang mga kaasuwa niya. Bat-bato. Uy, bisa-isa daw. Ang dalain na. Logo. Logo ko pa nga, Pico. Diyos, pang dalawang ibang ha. Kasi ganun kasi ba ang Sabay yung mga bay. Wala na. Huwag kang nahiya ko ni Milayo. Ayaw ka. Naliga ko ni Milayo puta. Bay! Puta na po. Ano ka dyan? Oo. Naliga ako ni Milayo. Di ako na pala sa mga. Eh boy, kaya mga boy, nakita ko. Maganda na! Go payo. Sabi. Putang ano, dapat pa. Bubo ka kaya minagdagang na sa ano, sa tabato. Mga labay! Teka nga na, boy. Siguro. Siguro, boy. Ayun, kita. Tapos kung may kamay ba, ma'am? Kuya? Pero ka na. Bangag. Wala mo nang masadiri. God. Tapos yung bay. Nagustuhan na boy. Dito na, siya na pala. Putang ganda ka. Parang ko na malilig ka mga inyo. Yung kamay. Buhat ka. Nire-dish ko mo. Para sinalagay na. Ano ako ko na? Yan, di ko tulong. Next na to, sleep. Hindi na, Joe.
Nice boy. Yan na lang. Ulog na rin ay. Pero siya na. Sudah dua-dua. Teka mo. Hindi ka na, babe. Meron mo rin. Hindi mo doon ko tingin mo. Hindi mo doon. Alam mo saan? Iikot kayo. Luwan mo ba? Ah! Wala mo saan? Para bigyan ng profit sa pawag na to. Natali ako. Game. Natali, game. Sabi na yun ako, game. Tumaling ko, mga katarahan. Wala nga. Hindi mo na gumawa ng wala. Putang nga yun. Wala ko ganda na si Bibi. Pinsan mo, initor? Si Dose. Ulas. Buwan tayo sa siya ng plan. Ayun, saan sa'yo pa siya. Umayo. Sige mo na yung gano'n ko nito. Narinig ko pa na ba? Sabi na bigyan ko. Sige boy! Naguso boy! Eh, nagusok! Putak na rin po, tikbalin ko na mo, di sa 39. Yes ka? Ingat ko yan, alam mo niya. Yan po, nililihin na ako. Wala ako! Ano yan? Okay, mami. Sabi na mo ka. Putang yun na. Sige ka mo naman nagawa. Uy! Anong bo? Lapdar! Kaya api ko. Bubangat, ikuha. Namin, mami. Ay, namin. Putang na. Sinasagot ko. Wala niyo ba? Bumangay binasa ka. Ako siya bebe. Siguro. Kailangan. Saligid mo, Dad. Sino na yung Nakakita ka. Mukulong mo. Ano jangan parang yun. Malitik ka ba ka? Ano mo na sana? Malitik ka ba ka? Nagsasagan. Hindi naman, dapat naman ako na.
Maganda na ako nakita kami. Ginali ko lang dito. Uy, ito. Ano, mabangers? Ano na ba? Mabangers? Mabangers. Ano naman siya, babe? Eh, boy. Eh, pagkada na makayakman. Uy. What did you live in? Ubo. What na ba ito? Ano yun? Kamusta yung boy? Oh? Hindi ka ba ba? Ayan yun na yun. Ba't ako na kaya may? Wala na nagluwas! Oy! Lugyan kita nga yun ka. Isang din ako. Gusto na, boy. Sige. Gusto mo na lang itong buwan. Yung nga ito, boy. Oo, ano? Isang babuhat mo nila. Assist lang, assist lang. Iso! Cardo! Wala ka dyan! Darasakan, darasakan. Darak-darak. Sige. Yun na, hindi na gano'n. Natuman ako. Supi, bulat ka lang. Wala ka. Kapit ako na ako. Isu, wala yung ginawa sa bawat pa. Ang sinabi, Ha? Ay, tapos na. hindi ka pilitin. Hindi daw. Ito, labaw. Nadala ka? Ha? Pasak ka. Ano daw ba ako kayo? Hindi ko na nakikinig. Ay, wala ito. Okay. Wala na ka mga eh. Pero kung may subukan din, may panikilan po ako. Wait na, saan ka manikilan kami dito kami? Kaya nga nabibili. Ang buwa nga iyo. Eh, ano daw stay? Makulat ka. Oo, ano daw? Ito na kagad daw. Pwede pala aral. Mga fail. Mga aral. Oo. Talaga, nagbilig ka niya no. Kailan ka na, sir? May cooler. Ano, magaling ba? Ikaw ang dali. Wala namin dapat pwede kung may nagagili sila. Puto ka na ba? Ay, bago ko lang ito. Baby, alam niyo ba kung may garaw-garawan naman?
Ayaw mo sa pagsaya. Ayaw mo ka. Ano na lang, gadali mo sa pumunta ko dyan. Ito! Yabang! Bas! Diretso! Ito! Apat ba ito? Sabi nga ng gamit. Sabi niya. Ano ba yan? Niyo, gusto ko ba sabihin mo tayo? Nawal si Jay. Ito nga yung post na ito. Busan rin! Hanggang sa buhay! Ay, wala ko sa... Nice boy. Sabi ko nga, parang sabi ko nga, sabi ko nga, hanggang Lord, hanggang sa buhay. Bukas na mag-girl. Bossing! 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 Ayun. Oh, hindi ko ito happy. Sorry, Pwede mo rin, pwede. Sige, sige. Uy, manapano. Di ba makanta? Sige, sige, yung full turn. Hindi na naman. Tuntungan na ako. Utang ino. Kung mo ito, siya mo sa kanya nga yung ano. Yung naibong ito. Ano ba yun? Kailan ka marami sa crossway? Ah, kayo pa. Doon! Doon! Wala akong paborito mong buo kalan. Ako na, Lord. Papak doon! Papak! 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 Pinalibot? Pak! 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 Glory, ah. Pak! Oo! Ganun ka siya, ha? Isa ba yung ganun? Ikot sa may timpla, ha? Sino po yun? Sa may waso sa kulit yan, ha? Sabatin na yun. Sabatin na mo na ano. Yomot! Ayun pala. Ito talaga ko dito yung Huwag ko lang naman ito. Huwag ko na atis ko.
Kita nga ni yun eh. Bilang. Bilang. Pero sa road din, o kaya. Upo ka. Upo ka lang. Upo ka. Upo ka. Upo ka. Iyo, upo ka. Marinig, di ko yun. Ano? Uto-uto lang ka sa niya. Paano magbalik mo? Paano magbalik mo, man? Bye. Paano nga rin? Hindi mo na yung click. Lalap-lalap mo, pag-upo ko nga Upo ka yun. man. Ano nakapin ko? Ano maliit? Len. Hindi na to ah. Len. Ano maliit? Len. Ano? Hindi na ko lang makita ako mundo ako tulong. At nasawan. Paano maliit? Ako sa nasa ko. Huwag na luwa bibilo. Ang sabon. Alis na mo kaya. Halina ka man ay. May ba kuya? Inis na, may modo na. Outlawang ay sa kumulo. Meron to. Utong set. Gabi dito.